nanonood. Oh, wala na. Asa na? Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. So, ang gagawin natin guys ay mag-download ng Minecraft. Wait lang. So, punta tayo sa Google. Kinukop eh. Yan guys. Ano mo? Wala na. Asa na? Search natin. Makalpete mo. AC Market. AC Market. Tapos, dito tayo punta. Yan dyan. Tapos, wala pa, diba? Dito tayo pumunta. Yan, pindutin natin yan. Kapag may lumabas na basta ganito, diba? Ganyan. Ano ba yan? Nahanap mo ba yan? Not too good for you. 1, 2, 3. I like. Download now. 1, 2, 3. I like to do that. Ayan pala, pindutin natin guys, di ko alam. Tapos, punta tayo sa install. Sayang naman. It's a prank guys, hindi sayang. Nag-back pa ako kasi hindi ko alam kung nasan yung ano ko eh. Yung vlog ko. Yan. Install. Si. Then, hindi ka na may sabi na usan. Mama, alam ko na yun. Hawak. Dali na baka din ang tangan sa kanila. Open. Ano ang gagawin ganito? Ay, kung ano Marty? Yan, pindot nyo lang yung install tapos i-open nyo kapag tapos. Okay natin. Hello. Ano daw? Paano ba yung dapat sa FaceTime? Kasi hindi na lang bukas. Makatulog ko hapon. Kasi It's a prank. X natin. Tapos, search natin Minecraft. Huwag kayo magsisisi. Ito po ang naka-download na po yung Minecraft ko. So, ang version ko po, ito, nung sa una. Tapos, free download. Diba? Pindutin nyo yan. Ulan na. Tagal. 1, 2, 3. It's a prank. Tagal. Pemem. C. 1, 2, 3. I like to see. Matayaw.
Baka, ito siya guys. Wait lang. Tara mo sa tita mo. Sino ka ko lang yan? Parang. Kasi niya ka-friend si Tita Wendy. Sige, ay ano mo. Kay ay ano mo. May ginagawa ko. Ba't ba pumunta-punta ka pa rito? Dito ba sa April? Yay. Baka itong 67 baka. Online siya. Yan siya. Ay, hindi. Yung ito pala sa unahan. Akala ko. Kasi ang busy. Itong daya. Ito yung picture niya. Basta yung 1.1.up. Yun ang aking version. Kati naman. Ano ba yan? Tagal. Oo. Kasi tulog siya maghapon. Hindi siya makasok. Ano ba yan? Tagal. Yun lang. Yay! Siya na yung nauna. Itong yung nasa baba. Mega dog. No, hindi ko yung kailangan yung mega dog. Tagal. 94. 95. Dali, 96. 97. 98. 99. 100. Oh. Yan. Antay nyo lang. Tapos settings. Tapos, buksan nyo to. Yan. Tapos, install. Sakit. Tagal. Give it. 1, 2, 3, I like to see. Tagal. Eto, yung kanina kasi, ito dapat may tweet. Ito, no, X ko na, not phone, it's not phone. Tagal! Ilan na ba ako dito? Mal, hala, 8 minutes na la. 8 minutes, hala Baka tuloy. hindi daw niya Open. kakalimutan, sabi daw. Open! Yan lang. Bye! Wait lang. Ito talaga ang totoo kong Minecraft, guys. 1 and 2 and 3. Maganda yung bahay ko dun, ha? Tulog ka raw. Sobrang laki. Saan ba yung, Pero ayokong Minecraft na yun. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun po. Tapos, tingnan natin ang ating 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tagal. Umihi pala yung baby ni. Tagal. Tagal guys, no? Anong oras pa ba ako nito? Tignan mo yung vlog ko. Parang ang bilis. Ayan ang aking Steve. Ito ang aking bahay. Pinaglalagay ng aking pinsan dito. Kasi house dapat. Ayan. Chenenen. Laki niyan guys, Pinaghirapan ko yun kanina pa ako. So, gabi ko na natapos yung aking bahay. Sobrang laki. May sine pa dyan, ha? So,
gabi na. So, Ay, patanggalan mo ng charger. Mana. Ha? Tanggalin yung charger. Saan? Meron ng laptop. Tita! Sinabi ko sa wifi. Ayan guys! So, diba umaga na, labas muna tayo. Ayan talaga. Mali. Yung palagi. Hihinga ako eh. Hindi, mga na. Sige na. Wait lang. Ayan yung ano ng pinsan ko, guys. So, pasok tayo ulit. Laki niyan, guys. Pinaghirapan ko tong bahay na to, ha. Umalan ngayon. Ano naman. Dito muna tayo sa kusina at saka CR. Yan, ayan ang kusina. Tapos, itong ang CR. Ayan, ito indoor. Ito ang bathtub ko. Para kapag maligo na. Tapos, dito. Ayan ang sine ko. Akyat tayo sa taas. I like to see. Yes, yes, yes. I for you. Yay, yay, yay. Ito ang aking kwarto. Diyan daming kama kasi may villager ako. Tapos ito ang aking swimming pool. Yan umuulan. Kasi para ito ang pambata, ito ang pangmatanda. So bye. Tinin.